So gabi bay nag-recording ko, ingon ko nga nag-atang ko sa akong parcel na moabot. Moabot na siya last Thursday pero tuwa moabot. Nagstay ako sa balay. So ingon man same day. Ship siya pag Thursday, ingon na same day delivery. Pag man nag-what Friday, kanang wala gyud maabot ko nga piste. So Lunes na gyud siya. So the thing is nag-relax lang ko sa balay karon tuog nag-migraine. Nya, ambot. Ambot ang hinampak. So ato ni ukban tanaw na to sa Sudan eh. So may na magamit na ako akong cricket squid ba. Hait kay bay nawa. Oh, ano? Samban ko ni kalkiya. Sus lami Paak kay ba? Tara. Cricket squid. Uy, focus eh. Tara. Nindot kayong stonewash, black stonewash. Di ko ganahan mo gamit ko sa kanindot good. Anyway. EDC knife and hab siguro tuo mo parang sa. So muna ipadala ni Vince. Oh yeah. It's the backhoe. Scandinavian grind. Let's check. It's good for camping. Yeah, let's go that. Uy. Check it out. Focus ako na. Awesome. Yep. Nice. Pistihaita. Let's test. Testing na dayan. Oh shit. Kuang gamay pero. Oh man, thanks Vince. Awesome knife. Nice, made in Sweden. It's the Baco knife. Saan siya pagkuhan? Nana. Just trying to figure out how it's been. No. So, nana. Okay. Baco knife for camping purposes. Ay, nag-focus ako now. Okay. Let's check the other one. So, ang next nga knife, muna akong ginatangan, jud. Muna akong ginahulat. Sulod. Oh, magamit ko ni. Padala sa kong kuan. Anyway, the next knife is the spyderco. Oh, let me just try to open it up. So, ang kanang final, ang kanang muna gini akong ginahuwat nga kutsilyo, muna siya. Dili ang bird. Kuan siya spyderco. Di mo ang box pero fighter. So tara siya, spyderco. It's the lightweight Para 3 lightweight. Ganaan ko sa G10 but lightweight are available and it's cheaper and it's so light. Like it's so light. And pag open na ni is usually kaning thumb. Yan na mo. Di pa ko kabaw. Basig masamad ko. So this is how the knife looks. Naara may daghan sa YouTube ani. Ganahan ko sa iyang black nga kanang pocket clip kay kanang subtle ra kay siya, hindi siya mailhan ba. So simple ra kayo, black blade. Akong blade ginakuha kay dili katong kuan S30V kay wala may available. Kanire available. So this is the other side of it. Wala ni focus na. So there you go. Wala man ni focus. So ang blade akong gikuha is the kuan where is it? It's the CTS wala ni focus. Uy. Let's just wait. CTS BDN1 kay ang S30V wala siya stock. Ang S30V muna siya katong sa kuan G10 nga version kaning siya lightweight, pang light lang. It's really light. Nya ganang ko black sad kay dili siya shiny, di siya makatagad sa mga tao. And ang yahang pocket clip kay sato ra kayo. Nya deep clip sad siya. Deep clip. So inigsud mo sa imong kuan, kita ko lang da. So inigsud mo sa imong bulsa, lubong siya ba? Lubong. So fighter kaayo. So ang pag-open lagi ani is nanaon. Masamad ko ni kalakiya di na lang. So mo di siya. Awkward ko sa camera da.
Anyway, ang pag-close, hold lang ka dire na siya'y lock, retention box, bloopers. So, mura ni siya karon, mura ni knife. Awesome. Mura ba? Naiguntong mo yung arida.